na ba? At nalilito ka na ba? Kung hindi mo pa alam, palikan mo tong video na to umpisa hanggang dulo at para malaman mo kung ano ang sinasabi ko. Hey, what's up mga ka-aggal? It's me again, jude'svlog, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video is how to customize your channel in easy way. So yun guys, maraming mga YouTubers na wala pang picture ang kanilang channel. So yun guys, wala na patumpik-tumpik pa, umpisahan na natin. So pumunta lang kayo sa Chrome. Ayan, i-search natin ang Chrome. Kung wala kayong apps na Chrome, i-download nyo na. And then kapag nakapag-download kayo ng Chrome, yan, i-desktop site natin siya para maging computer ang settings. And then i-search lang po natin ang YouTube. Yan, YouTube. Kapag nakapunta na kayo sa YouTube, pumunta na kayo sa iyong channel na wala pang picture. Since may, ayan. And then i-click natin yung your channel. And then i-customize natin siya. Customize channel. And continue to studio natin siya guys para mas mabilis. So ayan guys, masyado okay na. Yan kasi masyado matagal yung yung wifi. Then learn more natin siya guys. And then after natin ma-learn more, punta lang tayo sa view channel. I-view channel natin siya para makita natin o ma-edit natin yung iyong channel. Ayan guys, nasa YouTube na. And then i-edit channel natin siya mga ka-aggal. And then makita yung picture, yung camera dyan. And then take a photo or choose from photos. So ayan, hanapin natin ang magandang pictures natin. Yan. And then i-click natin siya. And i-crop natin siya guys. Ayan. So nag-run na yung picture, nag-upload na siya. And then additional, lagyan natin siya ng description para makita ng ibang vlogger o YouTubers ang iyong channel na meron siyang description. So example, lagyan natin ng travel vlog. Ayan. So kung okay na siya, bumalik tayo sa home. Ayan. Yan, habang nag-upload pa lang yung photos natin. O yan, medyo okay na siya. Ayan. So ayan, nag-upload na siya. And then okay na siya guys. So ganyan lang kabilis lang guys. So napaka-easy lang yung paggawa o pag-customize ng ating channel para malagyan natin siya ng picture. So wala lang problema, at least alam nyo na, at sana marami kayong natutunan na tips sa video na to. Marami pa po akong mga videos na in-upload na mga tips, mga pampa-beauty. So ayan guys, thank you for watching this video. Bye!